Hello mga kauragon! So nandito na naman tayo sa panibong vlog natin. So nandito po tayo sa Naga City. So nandito po tayo para i-welcome kayo sa the voters and guests. Viva la Virgin! Ito po ang kapiestahan ng mahal na ina, si mahal na Peña Francia. Alright. So, nandito po tayo sa Naga para tunghayan ang mga ipinagdiriwang nating mga events ngayon. So, ngayon po magkakaroon tayo ng civic parade. So, meron po tayong float parade. Meron po tayong boyadores mamayang hapon. So kaya po tunghayan po natin, nag-video po tayo. So makikita po natin na sobrang dami ng tao. Makikita nyo po mga kauragon na halos hindi mahulugan ng karayom ang Naga City dahil sa pagdiriwang ng kapistahan ni mahal na ina. So tunghayan nyo po ang aking video at ang aking paglalakbay dito sa Naga. So please like, share, and subscribe mga kauragon. So ito na nga po ang simula ng masayang civic parade dito sa Naga City. Ito po ang part 1 ng ating video kasi masyadong mahaba siya, kaya ginawa natin part 1 and 2 part. Ayan. So meron po silang actually dalawang majors, drum and DLC kasama po. So ito po ay from click like and subscribe.
Hello. Hindi ko alam na sasabihin. Hello. Pinabasa. Pa-shoutout, pa-shoutout. Shoutout ko pala. Oh, sa pamilya ko dyan, nasa ibang bansa natin. Si subscriber, salamat. Nagtatampo.
tapos na po, ito na po naman ang mga motorsiklo. Mga iba-ibang organisasyon ng motorsiklo. Mga riders. Medyo madami sila. Pag TGT, description, kami na. Huwag na si TGT. Parang lane kita. Good luck, good luck.